Good morning po. Ayan po yung ating ngayon. Ayan. Painit muna po tayo mga loves. Ang init talaga. Sunog yung ating beauty. Charot charot. Ayan. Umiikot lang ako guys. Pawis muna tayo sa umagang kay ganda. Ayan. Ayan. Tatry natin ilang minuto ba to. Dito yung mga ibon. Kaya pala dito maingay. Wala naman problemang mainitan tayo mga loves. Basta ang importante, tayo, maging healthy. Ayan. Dito na tayo sa garden. Malawak yung garden dito guys. Yung pinag-iikutan namin pag umaga. Ayan. So, ayan, maganda na siya. Oh. Diba? Bagong pinturado na po. Wala pa ngayon naglalaro. Ayan. Presko dito. Shout out, shout out. Ayan. Diyan tayo guys. Pag may time. 10 ikot tayo. Diba? Walang nagwalis. Medyo madumi. Pero okay lang kasi mapresko dito. Parang Pilipinas lang din. Ayan. Ayan, maganda to para sa ating mga kids pag ganyan sa probinsya, no? Parang probinsya lang. Probinsya nga lang dito. Andun yung kondo, guys. Ayan. Upo tayo dito. O, diba? Ayan, o. May mga upuan na. Basta lang ako umupo. Wala akong pang spray. Ay, wala na, guys. Walang ganun-ganun. Charot-charot. Ayan. So, malawak din yung dito guys. Yung nila. Saka maganda kasi yan. Ayan. 10 ikot tayo dyan. So, diba maka-exercise tayo. Ang ganda. Pag makapag-exercise. Maganda na siya. So, alis na tayo. Going around naman tayo. Parang Pilipinas lang. Ang Malaysia. Hindi naman kasi kami guys nakatira sa city. So, ayan ang kaganapan. Dito lang kami sa parang probinsya lang. Ayan o, may langka.
Guys, so may langka. May langka. Oh, may... Ayan. Pero ngayon kasi guys, hindi ako iikot sa buong street. Kasi natanghali na akong gumising. Kaya ayan. Dito lang ako guys sa malapit sa amin. Ayan. Dati iniikot ko yon doon. Papunta doon sa kabilang street. Mga 1 hour ako mag-ikot. Pero ngayon, kasi walang kasama yung aking lolo. Wala yung matandang kasama. So, di muna tayo magtatagal. Nasa isang ikot lang. Isang ikot lang ako. Sabihin ng matanda, bakit ang tagal mo? Bumili ka lang ng ng nyog. Bibili kasi ako guys ng nyog. Ayan, at least pinagpawisan na tayo. Ay, nako, nagkakabulol-bulol na ako, guys. Wala akong payong, sombrero lang. Wala akong payong. So, ayan. O, diba, guys? Kahit na si 7 minuto pa lang tayo umiikot, pinagpawisan na tayo. Kasi sa init ng panahon. Dito lang ako sa tabi-tabi mga loves. Sa tabi-tabi lang ako. Bilis lang naman palang lakarin eh. May mga junk area dito. Diba? Bilhin naman tayo ng kayang. Oh. Ito pala pandan. 320. Today is 20. So 2025. 2022. Maraming pagpipilian guys. Yan. Busy ang mga tao dito. Pinapawisan na rin si Uncle. Có gì á, đi ai coi chậu quay chứ nó mình hỏi thật thấu hay đó không có. Ok. Cái bao thật nó dày chứ là mình quay.
Kabili na ako guys, tinapay. So, bibili tayo doon ng... Ay, ngayon pala yung deliver nila. So, bibili tayo mga labs ng ano, nyog. At least, pinagpawisan na tayo. Pinagpawisan na tayo ng gusto. One coconut. ₱3. Yung mga loves, oh. One, ah. Scrap on. For cooking. I need this, ah. Oh, I think this one, ah. Same ₱3, right? Same. Ah, yeah. I come, ah. Uy, mani. $1 kilo, how much? Wow. No kg.